Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang gabi. Ayan, mega mega love shoutout po. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. At yan, mayroon na yung 1 million in the house. Good morning po. Ayan, good noon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at mapagpalang gabi. Saan man sulok kayo ng mundo, yan, mega mega love shout out. At syempre, bago tayo magsimula, shout out mo. Sa gusto magpa shout out po ay comment na lang po kayo dyan sa baba. Ayan, at wag nyo rin pong kalimutan mag-like and share na rin po. Ayan, para mas marami tayong makaalam. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Ayan, bago tayo magsimula, no? Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At mega mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Analisa. Mega mega love shoutout po kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega mega love shoutout. Kay G Chang Wok. Ayan, mega mega love shoutout. Kay Paul Donisa Official, mega mega love shoutout po. At kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega mega love shoutout, ang ating future na kagawad. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. Ayan, ang atin pong pag-uusapan ay makakalaya na nga ba ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang batiin kayo lahat. Saan man sulok kayo ng mundo, ayan, gabi man dyan o araw, ayan, mapagpalang hapon po sa ating lahat. Gabayan nawa kayo ng puong may kapal. Saan man kayo naroroon, ano man po ang inyong kinalalagyan sa ngayon. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. 36 million in the house. Mega mega love shout out po. Ayan, baka pwede naman po paki-like at saka paki-share. Sa gusto na ring pagkwentuhan po ay malaya po ang ating comment section. Ayan, antay man kayo o pro Duterte man kayo o anti Duterte, malaya po kayo dyan. Basta't wala pong below the belt, malaya po kayo dyan sa comment section. Ayan, mapagpalang hapon po. Ayan, bago ko i-ano yung ating ikwento ko muna sa inyo kahapon. Kahapon po ay magkakasama yung tatlong senador, dalawang senador at saka isang vice president, si Inday Sara at saka si Senator Robin Padilla at saka si Senator Amy Marcos. Doon po sila sa Kuala Lumpur, Malaysia kahapon. Ngayon, bakit ko po binanggit yun? Kahapon po ay binanggit ng Vice Presidente na kung saan ay kaya niya sinasama parate kung saan siya magpunta si Senadora Amy Marcos, kasi daw ang
Senador Amy Marcos daw ang magdadala pabalik ng Pilipinas, kasi nga yung kanyang kapatid daw ang nagpadala doon sa dahig sa kanyang tatay, ay kailangan daw si Senador Amy naman ang balik ng kay dating Pangulong Duterte. Ngayon po, ano ang ano nito, kaugnayan doon? Ngayon nagtataka kayo, bakit ang Vice President po ay sa Kuala Lumpur, Malaysia siya? Pinilit nila doon mag-organize ng kanilang gathering para sa Araw ng Kalayaan doon sa Kuala Lumpur, Malaysia, no? At kwininto niya pa na lagi silang mamamasyal sila uli doon sa Malaysia, sa Kuala Lumpur, kung saan pinupuri nila ang Malaysia na napakaganda, no? Napakaganda ng Malaysia, talagang pinupuri ng Vice President Inday Sara. Ayan, 110 million in the house. Ayan, wag niyo pong baka naman, wag niyo pong kalimutan mag-like. Pwede rin. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kay mega love shout out po kay Riono, ano yan, Onower o Onyor. Ayan, at mega love shout out din kay Sandy Dohelio. Ayan, bye daw. Ayan, Biden. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. 129 million in the house. Ayan, baka naman po pwedeng paki-like, pwede rin paki thumbs down. Ayan, may thumbs down din dyan. Ayan, wag niyo pong kalimutan at paki-share na rin po ng ating live. Ayan, yun nga po, napili ng BP Inday Sara ang Kuala Lumpur, Malaysia. Bakit nga ba napili ng BP Inday Sara na doon ipagdiriwang ang Araw ng Kalayaan kahapon doon sa Kuala Lumpur, Malaysia? Siguro kaya ko nabanggit yan kasi nga may yung ating tatalakayin ngayon ay parang may kaugnayan, no? Hindi ko sinasabing mayroon, parang may kaugnayan kung saan pinupuri ng Vice President Inday Sara na ang infrastructure ng Malaysia ay napakaganda. Sabi niya, ang EDSA kahit simentado, ganyan-ganyan daw ang takbo, samantalang ang Kuala Lumpur daw ay napakaganda ng kalsada. Ano po ang ibig iparating yan ng Vice President Inday Sara? Ibig sabihin, ang quality ng infrastructure ng Malaysia ay napakaganda. At ang quality dito sa atin hindi maganda. Yun lang yun ang gustong iparating, di ba, ng BP Inday Sara. Ayun. Ngayon, ang ating topic ngayon ay may mag-iiyakan na naman ito pagsakali na ang dating Pangulong Duterte ay makalaya na doon sa kanyang detention facility doon sa ICC detention facility doon sa Dahig. Ayan, kasi nga kahapon ay Ate Dods. Iyan, thank you Ate Dods. Oy, bakit wala kang Ate Dods? Ate Dods ng London. Ayan, mega love shout out po. Bigyan kita ng jacket. Ayan Ate Dods, mayroon ka ng tibak. Shout out po sa lahat. Ayan, mega love shout out din kay Ate Dods ng London. Ayan, mega love shout out po. Ayan, mayroon ka ng tibak. Ayan, salamat host. Ayun nga po, ang kaya ko nabanggit yung pagbisita ng BP Inday Sara sa Kuala Lumpur. Siguro may kinalaman ito, may kinalaman ito sa kung saan kasama doon sa petisyon ng
lead counsel ni dating Pangulong Duterte doon sa Dahig. London ba? Thank you sa Tibak host. Ayan. Ayan. Thank you Ate Dodds. Sino ba ito si Ate Dodds? Ate Dodds ng London ba ito? Mayroon din kasi akong Ate Dodds ng London ay. Aha. Ikaw ba yon? Si Ate Dodds ng London? Hindi yung Londito ha. Londito Londoon. Kay London din yon. Ayan, mega love shout out sa iyo. Ate Dodds. Ayan, iyan nga. May umiyak ka agad. Kasi may umiyak ka agad doon sa nilabas na balita ng lead counsel ng dating Pangulong Duterte. Ayan, taga Mindanao ako host. Oy. Sorry, akala ko si Ate Dodds ng London. Iba pala yon. Ayan, si Ate Dodds ng London. Ayan, iyon nga. Kaya ko nabanggit yon, yung pagpa-event, kahapon ng pag-host ni BP Inday Sara doon sa Mindanao. Kasama doon yung mga hindi pinalad doon sa PDP laban, kasama nila doon sa Malaysia. Ate Dodds Mindanao ako host. Okay. Yung mga hindi pinalad nandoon kahapon sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan doon sila nag-celebrate ng Philippine Independence Day. Anong Marites dito host? Ayun nga ang ating Marites. Ayun nga ang ipaalam nga natin na ang lead counsel ni dating Pangulong Duterte ay kahapon po ay file na June 12. Sinabay talaga sa sinabay talaga sa Independence Day. Ayan, nag-file na kahapon ng interim release doon sa ICC sa Dahig, itong lead counsel ng dating Pangulong Duterte, kung saan binalita niya na wala na daw mag-o-oppose doon sa kasi nga inano nila yung human right ng UN, inimpose nila yung human right. Anong matis? Ayan, inimpose nila yung UN, kaya sinabi daw ng prosecution ng ICC na pupwedeng wala nang mag-object doon sa kanilang pinail na interim release. Kaya mga 2 weeks or 1 month kung papalarin at magkatotoo yung sinabi ng prosecution, ay maaaring makalaya na. Pero ang condition ay yun nga lang ang medyo hindi maano, kasi nga ang condition ay hindi muna siya pwedeng umuwi ng Pilipinas, kung saan doon siya pwedeng umuwi dito sa may Asia na may member din ng ICC, na pwede din sila doon pwede siya doon umuwi. Kaya nga yun nga ang inaano ko kanina, na si BP Inday Sara kahapon ay doon sila sa Kuala Lumpur, kung saan yung organizer niya nga na binabanggit niya na naandoon sa Dahig, pumunta pa ng Malaysia. Ngayon, ano ang kaugnayan nun? Maaari po na ang dating Pangulong Duterte, pag nakalabas doon sa ICC, ay mamamalagi siya sa Kuala Lumpur, Malaysia. Pasupport po sa upcoming host. Thank you. Ayan. Baba mo dyan Ate Dodds, ang iyong upcoming. Ayan. Mayroon po tayong
mayroon po tayong kaibigan ni si Ate Dodds. Baka pwede naman tayong nagmamarites dito ay padalaw naman itong si Ate Dodds. Ayan, baba mo dyan ang iyong ano, ang iyong upcoming. Ayun nga po ay nung nalaman kaagad na nag-file na ng ano at walang mag-o-object, may umiyak na kaagad. Ay may umiyak na kaagad na isang anti Duterte. Ayan, ito po. May umiyak na kaagad itong si Attorney Cristina Conte. Ayan, sabi niya dito, para naman akong binuhusan ng malamig na tubig. Ayan, para daw siyang binuhusan ng malamig na tubig. Alam niyo kung bakit? Ang sabi dito, Attorney Cristina Conte, para umanong binuhusan ng malamig na tubig matapos mabasa ang interim release petition ng kampo ni Tatay Digong. Ayan, iyan ang unang-unang umiyak. Diba? Iyakin tong mga ito eh. Ang gusto nila, puro na lang sa kanila pabor. Pag hindi pabor sa kanila ang lumalabas, nako, unconstitutional ang sinisigaw nila. At sabi niya, hindi na itago ni ICC Assistant to the Council, Attorney Cristina Conte, na maalarma matapos niyang malaman ang interim release na hinihiling ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Di ba? Di umiyak agad siya. Umiyak agad kasi nga napahiya nga siya kasi nga sabi nga ng lead counsel nito ni dating Pangulong Duterte na si Attorney Kaufman, dapat nga ibuhos kay Conte. Wag naman wag nang konti, dami na buhos. Ayan, nagbaba po ang ating ang ating malupit na kaibigan si Ate Dodds. Baka pwede naman pakidalaw ang kanyang channel. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. 144 million in the house. Ayan, baka naman pwedeng pa like and share na rin po. Ayan, kung yun nga po na umiyak agad si Attorney Conte kasi nga kahiyan ito sa kanila, kahiyan ito sa hindi biro ito, kahihiyan ito sa kanila. Daming naka-BG host, sana all. Nag-aabang yan ng nag-aabang yan ng mag-comment yan ng hindi maganda. Iyon nga, sabi nga ni Attorney Conte, ipapaalam umano kaagad ito ni Conte sa mga nagpapakilalang biktima. Isipin mo yon, kumuha sila ng aga 7 de Diyos, Madam Conte kasi ang war on drug. Magtanong ma'am sa buong Pilipinas kung ang taong bayan ba gusto sa drug on war. Sa amin maganda nga yung drug on war para ayan makapaghinga rin ng mga adik at mamatay. Wala na nga gusto magtestigo dahil wala na pambayad. Malulupit talaga itong mga commentator ko. Ayan, mega love shout out kay 7 de Diyos at kay Rabi. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayun na nga, yung di ba sabi niya, ipapaalam niya kaagad umano sa ipapaalam sa nagpakilalang mga biktima. Ibig sabihin, hanggang ngayon, yung mga biktima hindi pa sigurado kung talagang totoong biktima ng war on drugs. Kaya talagang lumalabas dito na
lumalabas dito na ano, gawa-gawa lang talaga. Yung war on drugs, isipin mo yun. Isama ba naman yung mga ano pa, dating mayor pa ang ano, dating Pangulong Duterte? Oh. Kaya maliwanag ito na political persecution eh. Di ba? Oh, di unang-unang umiyak siya kaninang umaga ko pa ito nabasa eh. Ay, nakakahiya. Nakakahiya itong mga prosecutor ng ano dito. Prosecutor daw. Sila daw ang magiging ano ng prosecutor doon sa ano, sa ICC. Yung pala, sinabi mismo ng lead counsel ni dating Pangulong Duterte na ito si Attorney Conte ay hindi pa naman tinatanggap bilang isang assistant to the counsel ng ICC. Pambihirang buhay na yan. Mahirap talaga pag ano, yung ano kasi, alam nyo mga boss, yung itong mga ito kasi, ito ang mga council ng mga ano mga komunista. Yung mga komunista, ito ang mga lead council ito eh. Kita nyo, isa ito sa ano ng akbayan. Isa ito sa nominado ng akbayan. Kaya nga gano'n na lang ang ano nila na ma-prosecute ang dating Pangulong Duterte kasi talagang napilayan ng husto yung mga yung mga komunista. Napilayan ng husto. Doon sila pinilayan ng husto doon na yung pumasok na yung yung anong tawag nito? Pumasok na yung NTF-ILCAC. Paano yan kumuha ng biktima? Million na drug on war. Hindi naman lahat kay Tatay Digong na order. Yung mga drug lord yan ang pumunta sa kanila para di makapagsumbong. Alam nyo, totoo yun. Sinabi na ngayon ni Boss Aga, si Bindi Diyos. Sinabi na ngayon ni Senator Robin Padilla na nung basta PRD supporters, subscribe agad and follow. Ayan, thank you, Boss Samar. Yun na nga sinasabi ni Senator Robin nung atat na atat itong mag-imbestiga sa Senado si Risa Hontiveros kung saan inamin na nga mismo ni Robin Padilla kasi nga sabi niya, ako alam ko yan kasi galing ako dyan sa loob ng munti na talagang mayroon underworld. Ibig sabihin pag may bagong mamumuno at medyo mahigpit ang kanyang pamumuno, ang mangyayari niyan, yung kanilang mga asset na medyo malalapit na, titirahin talaga nila yan para ma-demoralize yung bagong mamumuno. Ganon ang nagiging sistema. Iyon ang paliwanag ni Senator Robin Padilla, Iyon ang sabi niya na talagang merong yung mga underworld na tinatawag. Iyon yung sinasabing mga anong tawag nito? Yung mga organisasyon na mga drug syndicate. Iyon. Inamin na mismo yun kasi nga sinabi niya na naging pelikula na yun. Batang Northern Samar, Bus DTV, hanggat may mga NPA sa ating gobyerno ay hindi talaga aangat ang Pilipinas dahil sila ang humahadlang ng lahat patungkol sa mga batas para sa ating bayan. Subscribe dan kasi Duterte tayo, boss. Thank you, Batang Northern Samar. Ayan. At mega love shout out din kay Batang Northern Samar at kay Bernardino Bellera. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayun na nga, hanggat nandyan talaga ang mga komunista na yan, alam nyo, sa totoo lang, galit talaga ako dyan kasi isa din ako dyan sa biktima, Boss Batang Northern Samar, isa ako dyan sa naging biktima.
sa mga komunista na yan, no? Kaya nga gano'n na lang ang ano ko dyan. Kami hindi lahat DDS, kaming mga ordinaryo. Mas mahal namin ang tatay dahil puso niya ay masa. Yun, hindi naman, alam nyo sa totoo lang, hindi naman talaga ang ano hindi naman talaga yung suporta natin sa Duterte, hindi talaga nagkataon lang na ang pangalan niya Duterte. Kaya kahit sino ang umupo diyan, kung ang pamalakad niya parehas kay dating Pangulong Duterte, iyan pa rin ang isisigaw Kasi nga makamasa yung mama makamasa yung matanda. Talagang dedicated siya sa kanyang trabaho. 'Di ba? Talagang dedicated siya sa kanyang trabaho. Kaya gano'n na lang sa kanya ang ano. Gano'n na lang sa kanya yung gano'n na lang siya ka ano sa tao. Gano'n na lang siya kapupula sa tao kasi nga napaka-dedicated niya. Nakikita ng tao, 'di ba? Nung bago siya magtapos, nung bago magtapos ang termino, in-interview siya ng isang reporter. Ngayon, ang tanong sa kanya, Sir, ano pong maiiwan yung legacy? 'Di ba? Yun ang tanong sa kanya. Ngayon, ano ang sagot niya? Napakalinaw ng sagot niya. Huwag ako ang tanungin niyo. Tanungin niyo ang taong bayan kung ano ang iniwan kong legacy. 'Di ba? Diyan pa lang sa mga salita na 'yan, malalaman mo na hindi siya mapapil. 'Di ba? Doon pa lang sa sagot na 'yan, malalaman mo na hindi siya ang gusto niya kasi yung tao mismo ang magsabi kung ano ang iniwan niyang legacy. 'Di ba? Ang iniwan niyang legacy hanggang ngayon kaya mahal siya ng tao. Ito namang nakaupo ngayon, hindi matanggap-tanggap na talagang ang sinisigaw ng tao ay Duterte pa rin. Kaya ang ginawa nila sa halip na makipagtulungan sila, binangga nila. Di lalong galit sa kanila yung tao, hindi ba? Hindi lang subscribe kita boss. Yan, thank you po. Thank you po Ma'am Norilyn Kibuyan. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Kaya nga gano'n na lang minahal ng tao kasi nga hindi siya mapagkunwari. Galit si Maruhas kay Tatay Digong kasi tinalo siya sa selection. Lagyan ko nga ito si Boss Rabi. Yan, lagyan kita ng moderator. Kaya nga gano'n na lang mahal daw ang daming pinatay na mahirap pero Chinese drug lord buhay at Chinese pogo gambler buhay. Alam nyo, TY Tigas mahirap magbulag-bulagan, no? Mahirap bulag-bulagan. Pag hindi mo matanggap talaga ang katotohanan, talagang hindi mo makikita ang tunay na pagbabago. Alam niyo kung bakit? Kung halimbawa ikaw ay isang pulis, nakasalubong mo yung isang armado, anong gagawin mo? Di ba? Sasaluhin mo yung bala niya? Ganun lang kasimple. Sa tagal ng panahon ang Manila Bay pwede pala linisin. Ngayon siya ang hero. Di ba? Si BBM Junior may legacy. Wala nang Lord. Ayan. Buhay nandoon kasama yan sa admin ni BBM yun. Di ba?
mayroon pong legacy si Aga 7 de Dios, mayroon pong legacy si BBM. Mayroon pong napakalaking project na ginawa. Yung overpass doon sa may Kamyas. Joke. yan ang kanyang legacy. Norlin Cattle, good day, boss, watching from Dubai. Yan. Magandang hapon po at mega love shout out kay Norlin Cattle ng Dubai. Ayan, mega love shout out din po sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Dubai. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Sumisilip tuloy si boss. Sabi niya, ang ingay nito. Wala namang kausap dyan, mag-isa lang. Huwag ka nang magpaliwanag dyan sa kanila, boss, kasi mga keyboard warrior yan. May ligas si BBM, puro ligas. tingnan niyo yung mga kalukuhan nila. Yung 20 pesos na kilo ng bigas doon sa Cebu, 2 araw lang. Alam niyo kung bakit? Wala naman talaga, walang pundo eh. Digong legacy, Pugo. Pugo Pugong biyahero. Si Pugong biyahero. Huwag kang magpapaniwala diyan. Ang Pugo. Alam niyo, ang Pugo, hindi masama 'yon basta't nagbabayad. Basta nagbabayad ng buwis. Hindi masama 'yon. Alam niyo kung bakit? Pinasama lang yung Pugo. Nasagasaan yung mga kapitalista, yung may-ari ng mga malalaking hotel na mayroong mga pasugalan doon sa mga pasugalan doon sa mga pasugalan. Iyan lang ang katotohanan niyan. Pitot na bigas. Hindi para sa iyo yun, Dudong. binti pitot. Ay nako, hindi nga talaga para sa baboy yun eh. Talaga ito si TY Tigas. Pambaboy yun. Ewan ko bakit bininta sa tao ng tag 20. Mga Pugo niread nila kasi maraming nagkatrabaho. O, tama. Kagaya sa KOJC. Wala dalang baril. Wala daw dalang baril eh. Bulag na sa katotohanan. Di ba, kaya nga napakahirap talaga pag bulag na talaga sa katotohanan, wala na tayong magawa diyan. Ngayon, paano ngayon 'yon pag nakalaya na ang dating Pangulong Duterte? Lakas mo talaga manloko. Bakit nagpaloko ka naman, TY Tigas? Huwag kang magpaloko. Ikaw talaga, TY Tigas, oh. Para kang iba. Magkakapit bahay lang tayo. Kahapon nga nung simula nung bumaba ang dating Pangulong Duterte, boss Aga, Di ba tama ako? Huwag ka kasing magpaloko. Naniniwala. Mega love shout out, Boss Socrates. Mainit. Dol, mabuhay, sabi niya. Kung di nila ipasara ang mga Pugo Hub, di makalimutan si PRD na maraming nagkatrabaho dahil sa kanya. Tama. Di ba? Alam niyo, sa totoo lang, ang Pugo napakalaking tulong. Pinabayaan nila papasukin yung At saka pangalawa, tinalo yung may mga hotel casino. Iyan ang katunayan diyan. Huwag na tayong magpaluko. Tinalo yung may mga malalaking hotel na may casino. Alam niyo ilan dito lang sa Parañaque. Di ba? Dito lang sa Parañaque, ilan diyan ang may Skyway na pagbaba casino na humina dahil sa Pugo. Kasi sa Pugo, doon ka lang sa bahay mo,
makakapaglaro ka na. Eh pag doon ka sa ano, kung anong laro doon sa mga casino, sa hotel, iyon din yung laro sa Pugo. Oh. Pinatay ng Pugo yung mga malalaking hotel na mayroong pasugalan ng Pugo. Oh. Di ba? Ganon ka pinabilis ng mga Chinese businessman ang Pugo. Ang problema, pinapasukan nila ng illegal para sabihin na illegal ang Pugo. Ganon lang kasimple. Wala nang scammer, wala nang Pugo. Mayroon pa rin, maniwala ka dyan TY Tigas. Maniwala ka dyan, magbukas ka ng cellphone mo. Oh. Pumunta ka doon sa GCash, napakarami pa rin sugal. Kaya wag kang, ikaw talaga, akala ko ba naniniwala ka sa akin? Akala ko nagpapaluko ka sa akin. Mega love shout out kay Charles Mark Segovia. Karamihan sa Mindanao, mahal ang mga Duterte. Nakita naman nung ano, patunay naman yan, Boss Charlie, nung last election. Saan sila ituro mo? Pumunta ka dyan sa GCash, napakaraming sugal dyan sa GCash. Makita mo doon, punta ka doon sa game. Makita mo doon, napakaraming sugal. O, di ba? Pugo pa rin yun. Wag kang magpapaniwala na wag kang magpapaniwala na wala nang pugo dito sa Pilipinas, ikaw naman. Socrates mainit, mega love shout out, tama yan idol, kagaya sa Sabong Online, 100 million a month sa PGH, grabe, Duterte mabuhay, di ba? Ganon ka kaya nga lumaki yung pundo ng ng PhilHealth kasi hindi masyadong nagalaw, kasi nga ginamit nila yung mga total may sugal din lang naman. Ngayon ang Pugo ay isang uri ng sugal. Kung ayaw nila sa Pugo, pati yung mga kasino, patigil nila yan. Di ba? Sugal din yan eh. Saan nga? Punta ka nga ng GCash. Grabe naman. Talagang pag mga sira ang ulo talaga sa Duterte administration, magugorgor talaga. Ayan, Diyan ako naniniwala sa iyo, ang legacy talaga, naubos yung mga siraulo. Naubos yung mga adik. Alam mo kung bakit? Ang mga adik wala na sa katinuan yan. Kahapon hinuli yung 3 adik doon sa amin kasi nga pati lahat ng kapitbahay ninanakawan na, wala nang pang singhot eh. Wala nang kinikilala pati kapitbahay. Sa lahat ng sinabi mo, walang totoo. Pambihira ka, walang totoo, tapos nandyan ka. Naniniwala ka. Ay, pambihira talaga ito. Hindi kita maintindihan talaga, TY Tigas. Ano ka ba talaga? Saan ka ba talaga? TYT, may alam ka bang totoo? Kayo na lang. Pambihira ito. Kanina ka pa dyan nakikipagkwentuhan, tapos hindi ka pala nininiwala, nandito ka pa. Akala ko naniniwala ka na kasi kanina ka pa dyan. Pambihira talaga ito si TY Tigas. Akala ko kaibigan na tayo. Paano ngayon si Marvel? Okay lang magsyabo. Hindi makatulog. Anong klase tao? Sabi naman ni Marvel Boss Aga. Sabi naman ni Boss Marvel, okay lang daw na magsinghot para hindi makatulog matapos ang trabaho. Di ba? Endorser pa siya. Duterte legacy puro kaso. Iyan nga sinasabi ko si TY Tigas. Basta nga mga siraulo makakasuhan.
isa ko muna. Wag, hindi nandiyan ka pa nakikipagpintuan. Hindi. Hindi ako ganyan, Boss TY Tigas. Hindi naman, basta ganyan lang na mga comment. Wag ano. Endorser, tama. Ini-endorse niya pa. Kumbaga, inaano niya pa yung mamamayan na okay lang. Sir Don, Idol, Biyahero, Ariel. Ayan, mega love shout out. Mega love shout out sa iyo, Idol, Biyahero, Ariel. Ayan. Maraming salamat. Kaya nga kanina pa tayo nagkukwentuhan dito, TY Tigas. Pero in fairness nakatatlong daan ka na dito sa live ko. Ayan, salamat sa iyo. Kahit magkaiba tayo ng paniniwala, naandyan ka pa rin. Naniniwala ka pa rin sa akin. Motoric Sir Don. Ay, pambihira talaga ito. Paiba-iba ka talaga. Saglit nga lang. Lagyan kita ng boss Motoric. Bigyan kita ng kokomilon. Mayroon ako kokomilon, nakaride. Ang laki pa ng ang laki pa. Di ba? Iyan ang ob na si Marvel. Ngayon ko lang narinig sa admin ni BBM Junior na siya wala silang pakialam. May trolls na naman na marami pag ganito ang live. Dito to yan. Hindi naman maiwasan yan. Pero siguro si TY Tigas aywan ko, control. Natawa tuloy ako sa ito. Diba? Kasi nga, bakit nila ipopromote ang ganong klaseng ito walang biro ito simula ng kasi ko lang sa inyo segue muna natin. Opisyalis ako ng homeowners. Ngayon, yung mga drug addict doon sa amin, wala nang kinikilala. Natawa tuloy ako sila. Wala nang kinikilala yung mga drug addict doon. Lagyan kita ng jacket, Boss Socrates, Wala nang kinikilala. Pati yung magulang niya, ninakawa na. Pati yung mga kapitbahay, ninanakawa na. Pati yung, alam niyo yung karwas. Yung hulog-hulog na karwas. Inano nila yung lagayan ng yung hulugan ng barya. Tapos nung kinausap namin, hindi, binalik ko naman, sabi niya hindi ko naman sinira, inayos ko naman uli pira lang naman kinuha ko. Kita mo kung gaano na parang nasiraan na ng ulo. Parang sa tingin niya hindi masama yung pagkuha niya doon sa pira kasi inayos niya naman daw. Kita mo yon. Ngayon, nung nakaraang buwan, may ninakawan siya, kapitbahay niya, ang laki ng ninakaw. Akala niya siguro, okay na kasi nakiusap siya, nagmakaawa. Kahapon, dinampot na sila. Dito rin sa amin, problema rin yung mga addict na yan. Dito rin sa amin talagang bumalik na. Pira lang ang kinuha. Totoo. Kasi nga, parang nasiraan na parang wala na siya wala na siya sa tamang pag-iisip. Yung nanay niya, ninakaw yung relo. Tapos, isinanla doon sa kapatid. Kita mo, nasa matino pa bang yan? Pinipilit isasanla doon sa kapatid. Yung relo nung nanay, ninakaw niya yung relo nung nanay. Pinipilit niyang isanla doon sa kapatid. Kita mo, matino pa ba yun? Na talagang hindi na naliligo. Aabutin talaga siya. Di ba? Ganun na kalala ang sitwasyon ngayon. Kaya nga, ayawan ko dyan sa iba na yan, bakit ganun na lang ang nila.
Hindi, pwede naman yun, wag naman isalvage. Pwede naman yun, pwede naman, halimbawa na aktuhan natin, pwede naman nating arestuin yun, kasi citizen arrest. Tapos isurrender natin sa pulis. Pag naaktuhan natin na nagnakaw. Wag lang siyempre, pag pumasok sa bahay mo at nandoon ka, pwede mo nang karatihin yon para matapos ng paghihirap niya, di ba? Kasi sa totoo lang, yung isang na talaga, yung isang nalulong na sa ganyan na gamot, problemado na rin yan, hirap na rin yan sa buhay niya. Kasi alam niyo kung bakit? Kahit pa paano, ayan, thank you sa pa-subscribe, boss Socrates Mainit. Alam niyo kung bakit? Namumblema na rin yan sa kanilang sarili, stress na rin yan. Alam niyo kung bakit? Nakakagawa sila ng kasalanan kahit hindi naman talaga nila kagustuhan. Kasi nga lulong na sa lulong na sila doon sa pinagbabawal na gamot. Yun ang masaklap doon sa kanila. Ngayon, pag natanggal na yung nila at bumalik na sa katinoan, naiisip nila yon kahit paano. Kaya nga yung hinuli kahapon, ilang araw siya nagtago doon sa ilalim ng hagdan na yung kasi lang talaga yung katawan. Doon siya nakuha kahapon. Siguro hiyang-hiya din siya sa pinaggagawa niya. Magandang hapon ko. Magandang hapon kay Ma'am Conchita TV. Tamsak. Sino ba itong Conchita TV na ito? Ikotin nila ang buong Maynila, bawat kanto puro adik. Yun na nga yun na nga Bus Aga, no? Ganon ka lupit. Ganon kalupit. Ay, kilala ko na ito si Conchita. Pambihira talaga ito. Si Madam Purple. Ayan, magandang hapon sa iyo, Conchita TV. Ayan, Purple Official. Ayan, mega love shout out. Nawala na tuloy tayo doon sa topic. Nawala na tuloy tayo doon sa topic na yun na nga yung yun na nga yung inano ng tuloy na natin yung topic kanina. Yun na nga yung inano ng dating Pangulong Duterte, na kahapon nag-file na sila ng interrelease. Hindi ako si Purple. Sino ka? Si Nani or si Richelle? Ikaw, Nani, tawa ka ng tawa dyan, Kaya siguro mga 2 to 3 weeks lalabas na ang desisyon. Kasi nga sinabi ng attorney ng lead counsel na pupwedeng wala ng sinabi daw ng prosecution ng ICC na pupwedeng wala ng mag question kasi talagang nakalagay naman yun doon sa ng UN Human Rights Commission ba yun? Tama ba yun? Makauwi na si Tatay Serdon. Hindi boss hindi boss Biyahero Ariel. Siya? Parang pumayag na yata ang Malaysia na doon siya mag-i-stay. Kaya nga kahapon magkakadugtong yung na sinasabi nga, pinupuri na nga kahapon doon sa speech ni BP Inday Sara doon sa Araw ng Kalayaan doon sa Kuala Lumpur, Malaysia. Pinupuri na ni BP Inday Sara yung gobyerno ng Malaysia, kung saan sinasabi niya na kinukwento niya kahapon doon na itong lagi silang mamamasyal doon sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kaya sa tingin ko Malaysia ang pupwede niyang kasi ang Malaysia po ay member pa ngayon ng ICC. Ayan. Sino ka ba, Conchita? Si Nani Sanchez ba? O si Richelle? Mamaya bisitahin nga kita.
Kung sino ka talaga pambira ka, Conchita. Conchita! Conchita eh. Kaya nga kahapon, puring-puri na ni ano, puring-puri na ni BP Inday Sara yung government ng Malaysia kung saan pinagkumpara niya nga yung kalsada sa Malaysia. Sabi niya, bakit ang Malaysia daw, ang kalsada talagang pantay na pantay. Dito daw sa atin yung EDSA pag ganyan-ganyan. Simentado naman daw, sabi niya. Pero ang Malaysia, sabi niya, napakaganda. Ibig sabihin, sinasabi niya na ang Malaysia ay walang korupsyon. Pagdating sa bansa. Ganun lang yun. Yan lang ang gusto niyang iparating. Kasi nga, napupunta lahat. Pag binadget doon sa kalsada, napupunta lahat yung budget. Walang katkong, walang katkat, di ba? Ganon ang nagiging tema ng speech kahapon ni BP Inday Sara. Kaya ang ano ko doon na talagang pwede sa Malaysia makakaano. Dami mong alam. Ay, wala kang magagawa. Mas marami akong alam eh. Ay, mag-alam ka rin para mas marami ka ring alam. Ngayon, puro na impeach kay Bay Sara ang magnanakaw. Di na si Bay Sara. Paano kayo pag talo? Daming kaso. Kaso ang admin ni BBM, trillion, billion, corrupt pa more. Sa totoo lang, talagang lalong na ano ako dito sa admin na ito, Boss Aga, no? Kasi yung PhilHealth nga, 'di ba? Inutos na nga ng Korte Suprema na ibalik yung pira. Akalain mo ba naman pinunduhan na, pupunduhan pa? Yan ang magaling na leader. May pundo na pinunduhan pa. 'Di ba? Ganun kalupit. Kaya nga daming nasayang na pira. Kung ipinamigay na lang 'yon, alam nyo, wala lang kasing wala. Kung akong advisor sa presidente na ito ngayon, advice ko sa kanya, nako, yung pinamigay nyo dyan, yung pinananakaw nyo lang, ginamit nyo doon sa bigas, kahit tag 10 piso, pwede nyong ibenta. Ang daming pirang sinayang eh. Di ba? Magbigay kayo ng ayuda, iilan lang ang ibaba nyo sa barangay, piling-pili lang yung nabibigyan. Di ba? Kung pinambili nyo ng bigas yon at ibininta nyo ng tag 10 piso yung kilo, nahigitan mo pa yung 20 ang kilo. Di ba? Hindi inuna yung inuna yung corruption. Tingnan nyo yung flood control. Anong nangyari nung binangga ng barko? Di ba? Binangga daw ng barko. Yung PhilHealth, yung GSIS, yung budget ngayon. Ipinasa ng mga blanco pagdating sa presidente, puno na. Grabe, halos lang kung gagawa sila ng project para hindi siya malimutan ng taong bayan. Kaya nga ganon sila ka lulupit, idol, kagaya sa tulay sa Iloilo at Guimaras, may pundo na, pinunduhan pa uli. Di ba? Yan ang masaklap. Ewan ko yung iba na ito, bakit hindi nila matanggap ang katotohanan? Kaya nga, ako talaga alam ko na ang mangyayari na pagdating ng madadali talaga dyan si BP Inday Sara. Alam niyo kung bakit? Wala sa wala sa maayos na, isipin mo, kapatid na mismo ang umamin na ang
Ang kanyang kapatid, hindi niya na makausap kasi ang daming humaharang, ang daming bakod. Kapatid na mismo yan ha. Sa makatuwid, hindi hindi na makakausap, hindi na makakakita ng mga advice na maganda. Kasi nga, baka magbago ang isip, matauhan. Mayayari yung mga gumawa ng kalukuhan. Diba, isipin mo yon. Yung impeachment lang, pag pumirma ka, mayroon kang milyon na pondo. Oh, sinong nagsabi niyan? Yung mga congressman, ang daming congressman na pinagsisigawan nila. Kung hindi sila pumirma ng impeachment, wala silang pambigay na ayuda. Binoto kayo ng taong bayan ang magpababa sa inyo. Ayan, taong bayan din magpabagsak sa inyo. Si Vice Sara binoto ng taong bayan, Bagong Pilipinas. Malulupit talaga itong mga commentator ko. Ganon. Sa bagay, ganon talaga pag yung sama ng loob mo, binubuhos mo talaga sa binubuhos mo talaga para lang may pakita mo kung gaano ka seryoso ang nangyayari sa ating bayan, diba? Kaya ang mga ito, pag nakalabas ang dating Pangulong Duterte, lalong mag-iyakan ng husto ang mga ito, diba? Lalong mag-iyakan itong mga na ito. Pero ako, talagang ang nun, inano lang yon para itong eleksyon na ito, hindi siya makapangampanya. Kaya ganun ang kasi nga, ang target talaga nila, gusto nilang maipanalo lahat yung kanilang 12 kandidato. Ang nangyari, nagtalunan na kasi alam nila palubog na yung bangka Nagtalunan. Diba? Nagtalo na yung kasi alam nila wala na silang mapapala doon. Oh, anong nangyari? Yung binuo niya na bagong senador niya, wala man lang kinutab o olats. Galit na galit talaga ako sa pondo ng PhilHealth. Wala na talaga, ubos na ang pira. Wawa na talaga ang hospital. Totoo yun, Boss Socrates. Alam mo kung bakit? Sa halip na itong senador na ito, si Senadora Crispo, dapat lang na matapos na talaga ang termino niya. Nag-ambisyon pa naging presidente. Tapos, para parusahan yung PhilHealth, binigyan niya ng hindi niya binigyan ng pondo. Tingnan mong pag-iisip na meron yan. Sino bang pinarusahan niya? Di ba yung taong bayan? Siniro budget niya yung PhilHealth Dapat ang pinarusahan niya doon, yung mga namumuno doon sa PhilHealth, hindi yung binigyan niya ng zero na pondo. Di ba? Paano hindi sasama ang loob mo dyan? Ngayon, sinasabi nila, sobrang dami yan, hindi nagagalaw. Sinong may kasalanan? Di ba yung mga nakaupo sa PhilHealth? Tingnan nyo ngayon ang PGX. Ang gagaling ng doktor dyan. Pero tingnan mo ang mga pasyente dyan. Tingnan mo ang mga pasyente, yung mga galing ng probinsya, na nagpapacheck up dyan, kahit yung dito sa karatig ng Metro Manila, makikita, pag ikot nyo ng PGH, makikita nyo dyan yung mga naghahatid ng pasyente, yung mga bantay ng pasyente, makikita mo doon naglalatag ng karton sa bangkita. Kumakain na doon sa gilid ng bangkita, makikita mo yung karton na pinasasahig nila doon sa bangkita. Makikita mong matagal na doon sa matagal na dyan sa ospital na natutulog kasi manipis na yung sapi nila na karton.
kaawa-awa yung ano. Gumaling nga yung dinala nilang pasyente. Pag uwi naman, may TV na rin yung nagbantay. Kasi nga, gilid ng kalsada eh. Daanan, yung alikabok, yung lamok, yung ipis, nandoon. Umikot kayo dyan sa PhilHealth para mapatunayan nyo yung sinasabi ko. Oh. Ngayon, paano hindi ko masabi yan? May project yung boss namin dyan. Nagde-deliver ako dyan halos 2 beses sa 1 linggo. Pero makikita mo ang mga naghahatid ng pasyente, kawawa. Buti pa yung mga mall eh. Maganda yung tambayan ng mga driver doon. Naka-aircon. Malaki yung upuan, pwede kang humiga. Pero dyan sa PGH, grabe. Makikita mo doon sa likod, yung pinakalikod na, makikita nyo doon yung mga nagbabantay ng pasyente. Makita mo doon may mga malalaking bag ang dala. Mahalataan mo talagang mga galing ng probinsya eh. Kasi ang lalaki ng gamit na mga dala. Nandoon ang upuan nila, yung parang upuan sa terminal, yung parang upuan ng mga single lang. Hindi ka makahiga doon kasi pag ganyan palalim yung upuan eh. Pag humiga ka doon, masakit sa likod. Kaya upo ka lang talaga. Makatulog ka doon nakaupo. Kaya ang choice mo doon, maghanap ka talaga ng karton, maglatag ka kung saan na bangkita. Wala. Pag uwi mo talaga, meron ka ng malaria. Dahil malamok eh. Sa gabi malamok doon eh. Ayan, mega love shout out kay Ma'am Catherine. Ayan, magandang hapon po. Mayroon pa tayong 60 million in the house. Ayan lang, baka pwede naman po paki-like bago tayo magtapos. Naka 1 oras na tayo, ano? Madali naman sanang solusyonan yun kung magtrabaho lang ng maayos. Bilyon-bilyon ang pondo ng Pilipinas eh. Nasasayang nga lang. Kasi ang nangyayari, bibigyan ng pondo ang mga politiko. Yung mga congressman. Yung congressman lang sa amin, buti nga natalo eh. Yung congressman lang sa amin. Siyempre, congressman. Ngayon, pinatakbo niya yung asawa niya congressman. Aba, nung nag-speech na, sabi ba naman, yung mga nandoon sa dulo, mga binigyan ko ng tupad yon, bakit hindi ko nakikita sila ngayon dito? Sa entablado yun in-announce. Parang ang feeling niya, sa kanya yung pinamigay na tupad, parang sa kanya yung pira. Piruin mo, hinanap yung mga nagtupad, nag-speech siya doon sa entablado. Sabihin mo naman, baka nakakalimutan nyo, binigyan ko kayo ng tupad. Naniningil. Diba? Yan ang magandang mga politiko. Parang sa kanila yung pira. Di ba? Pag ganun ang politiko, kawawa ang Pilipinas. Akalain mo sinumbatan? Yan, sinumbatan niya na sinumbatan, di natalo. Buti nga sa kanya. Talunan tuloy siya. Akalain mo, namili pa ng pinaikot yung tupad. Tapos nung hindi niya nakikita, hinanap niya, minensyon pa yung mga pangalan, anak ng baka tama. Yan ang magaling na politiko. Madali lang sir kung taong nakaupo ay hindi kurakot. Tama yun. Tama talaga. Gaganda ang bayan pag ang politiko katulad ng mga Duterte. Diretsuhan na tayo.
Di ba? Kasi nga hindi sila mapagkunwari, sinasabi nila kung anong gusto nila. Di ba? Ay, maraming salamat sa nag-like diyan. Maraming salamat. Nakaisang oras na tayo bago tayo magpaalam pasalamatan ko muna yung lahat ng mga commentator diyan. Sa lahat yung nagtiyaga hanggang dulo. Mayroon pa tayong 39 million. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Yun lang, gusto ko lang tapusin doon sa yun nga, yung dinarasal natin na itong mga international komunista na international, yung mga handler dyan na hindi na makaporma dito sa Pinail na interim release ng dating Pangulong Duterte. Alam nyo naman ang dating Pangulong Duterte ay 80 years old na, talagang hindi na ganoon siya kapit, na hindi na siya na mag-isa, hindi na siya, kumbaga hindi na siya na pwedeng mag-isa, kasi nga siya ay 80 years old na. Medyo siyempre pag 80 years old na, may mga kahinaan na rin yan, may mga dinaramdam na. Alam naman natin na ang dating Pangulong Duterte talagang may dinaramdam na. Sinabi nga ni Senator Bungo na talagang maraming gamot na iniinom. Kaya kailangan talaga ng kanyang kailangan talaga ng bantay. Ayan, hindi weak leader. Ayan, sabi niya. Sabi ni Boss Aga, sa kay Tatay Digong walang kumpare, walang kaibigan. Pag kurap, alisin talaga ni Tatay Digong. Kamaong bakal ang kailangan ng bansa. Totoo, di ba? Hinamon niya nga yung mga congressman kung totoo na yung mga anak niya isangkot, kasuhan nila. Wala man binibigay na kaso. Di ba? Wala namang, hanggang ngayon wala namang, lalo na yung maingay na yung dating senador natalunan din. Mayor na lang natalo pa. Ayun, napakaingay. Kita lalong mag-iiyakan yan. Mag-antay tayo. Pag niloob ng Panginoon, makalaya, tingnan mo. Grabe ang mag-iiyakan dyan. Grabe ang mag-iiyakan dyan. Yung isang umiyak na, yung nagpapanggap na attorney, hindi pa naman daw tinatanggap na isang assistant prosecutor daw ng ICC, yung pala hindi pa naman tinatanggap. Kita niyo mga propaganda na yan, ang galing. Pero pagdating dito sa Pilipinas, talagang assistant to the prosecutor, yung pala hindi pa naman tinatanggap, nag-a-apply pa lang, aplikante pa lang. Anak ng baka talaga. Galing talaga ang mga komunista talaga. Ang gagaling nila sa propaganda. Kaya maraming nare-recruit sa mga eskwelahan. Maraming nare-recruit dahil ang galing nila sa mga propaganda. Malulupit. Grabe. Iyak siya. Para daw siyang binuhusan ng malamig na tubig. Ayan, mega love shout out kay LD Channel. Ayan, magandang hapon sa iyo, Boss LD Channel. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nagtambay dyan, maraming salamat. Ayan. Isipin nyo yun. Kung kayo makabayan,
Tigilan nyo paggagamit sa mga mahihirap, kababayan na mismo ng Duterte pinabayaan. Naku, ano ka ba, Boss Benson, bulag ka ba? Kung kababayan na mismo ang nagsuka, bakit landslide? Ilan lang ang nakuha ng kalaban? Ikaw naman, masyado kang, ikaw na ang tumigil ka na sa magpagpagamit doon sa mga mo. Tigilan mo na yung magpagamit sa kanila. Tigilan mo na yung magpagamit sa kanila. Huwag ka nang magpagamit doon sa kanila. Huwag kang magbulag-bulagan. Oh, kung hindi mo pa alam, mayroon pa naman yan, i-google mo kung magkano, kung ilang boto ang nakuha ng kalaban ng Duterte. Oh, yung ba ang sinasabi mong manggagamit? Tingnan mo kung ilan ang boto. Hindi pa nangampanya yun, ha? Kung iyon ang sabi mong manggagamit, bakit nanalo? Naku, Boss Benson, huwag kang tutulog-tulog sa pansitan. Walang mangyayari sa buhay mo. Walang mangyayari sa buhay mo pag tutulog-tulog ka sa pansitan. Ikaw ang huwag magpagamit. Tutulog-tulog sa pansitan. Ayan, walang mangyayari walang mangyayari sa buhay mo pag tutulog-tulog ka sa pansitan. Kaya nga, marami talagang mag-iiyakan. Ayan, katulad nito ni nag-iiyak na naman. Wag na daw magpagamit. Ikaw ang huwag magpagamit. Nako talaga naman. Hindi pa nakakalaya yan, ha. Dami nang nag-iiyakan. Sa impeachment lang, daming umiyak. Oh, wala daw karapatan ang mga senador. Eh di wag niyong ipasa doon sa Senado kung sinasabi niyong walang karapatan, mga ugok. Pinasa niyo sa Senado, tapos ngayon natalo kayo, sabihin niyo walang karapatan. Bakit doon niyo dinala sa Senado kung wala naman pala kayong tiwala doon? Talaga naman, di natin maintindihan. Pag pabor sa kanila, tuwan-tuwa. Pag hindi pumabor sa kanila, kalaban nila. Ay sus, ang gugulo nyo. Kayo ang nagpapagulo sa bayan, sa totoo lang. Kayong mga hindi makamove on, hindi talaga kayo kayo ang nagpapagulo sa bayan. Kahit tigilan nyo na yung tigilan nyo nang magpagamit. Huwag na kayong magpadala sa mga pambubudol. Ay maganda yan boss, boss Aga, pag tumakbo si Tamba. Ayan, maganda yan. Para malaman niya malaman niya ang kahibangan niya. Para matulog siya dilat ang mata. Tumakbo siya ng 2028. Oh. Para para matapos na yung kahibangan niya. Tumakbo siya sa 2028. Oh, Vice President niya si Hontiveros. Si Hontiveros may pangarap din. Kaya napakaingay dahil may pangarap din. Oh, di ba? Nung nangailangan si Hontiveros, wow, todo kay BP Inday Sara nung nanalo na. Oh, huyo ka, nanalo na ako. Sa 2028 pag tumakbo nga sila Tamba, Risa, Trillanes at Risa pag pangulo, lalo na yun si Ture, sunod-sunuran sa boss niya. Alam niyo yan ang ko lang dyan, si General Ture, pagdating ng araw kawawa yan.
Doon pa lang sa ginawa nila sa QOGC, katakot-takot na ng kaso ang nakaabang sa kanila. Hindi pa yan magagalaw ngayon kasi administrasyon pa eh. Kumbaga, sabi nga nung veteranong broadcaster na si yun sa INC, sa Radyo Agila, ang baha huwag mong sasalubungin pag malakas pa ang agos, kasi pag sinalubong mo yan malulunod ka. Ayan, yan ang ibig sabihin yan. Itong administrasyon nito, DMTV Macau, magandang hapon sa iyo, Boss DMTV. Di ba? Ang ibig sabihin lang noon, ngayon nakaupo pa ang administrasyon. Pagdating ng panahon, makikita mo lahat yan, magliliparan ang mga yan. Matatapos din ang kahibangan yan, mga yan. Magigising din sila sa kahibangan nila. Tingnan mo ang ginawa nila kay Colonel Grijaldo. Brian Bautista. Ayan, mega love shout out. Bulok naman. Bulok ka naman. Anong sinasabi mo? Bulok ka naman. Sasalita po nga ako dito. Paano naging bulok? Ay, bumalik. Bumalik si TY Tigas. Hanggang kailan ka ganyan? Aywan ko sa'yo. Habang may mga habang may mga kurap, dito ako. Diyan ka rin lang. Dito ako, diyan ka rin. Richard Albos, kawawa na pala ngayon ang nasusunod lang sa batas at trabaho. Talaga ang cops, ang DDS na taong ito. Saludo kami sa General Torre. Hoy, ungas na DDS, magkakapensyon ka na. Gawa ni PBBM. Di ba? Ayan, mega love shout out sa iyo, Richard Albos. Di ba? Kaya nga, sa totoo lang, nako, pagkatapos ng na ito, maraming kasong aabotin si General Torre. Yan lang ang natin. Kasi nga, sa pinagagawa niya, siyempre, yung mga diehard supporter, natutuwa yon. Lalong-lalo na yung galit sa mga Duterte. Tuwan-tuwa yon. Sabi nga nila, ang karma, sabi ni Attorney Guanzon, ang karma, hindi mapipigilan ang karma. Di ba? Hindi mapipigilan ang karma. Yun ang maliwanag doon. Pagdating ng araw, lalabas din babalik din yan. Sabi nga, yung kasabihan nga, di ba? Tapos na work, rebuttal na uli. Ganun ba? Ayan, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon sa iyo, Boss Rabi. Jose Victoria, anong kaso ni Torre? I-search mo yung yung kay tawag nito, kay Attorney Luisito Torion. Ayan, makikita mo doon. Richard Albos, napirmahan na po mga kababayan ni PBBM ang 60-year-old na Pilipino. May pensyon na kahit DDS ka pa. 60 years old? Matagal na panahon na yan. May senior citizen card na nga. Napakatagal na yan. Pambihira naman ito. Si Boss Richard, TY Tigas, marunong ka bang mag-drive? Hindi. Nakikiupo lang. Baka ikaw lang yung nagkaso. Pambihira talaga ito siya, si Boss Jose Victoria. Boss TY Tigas, hindi ako marunong mag-drive, nandito lang nakaupo. Hindi pwedeng mag-drive na nagdadaldal tayo. Hindi makulong si Torre kasi magsakit-sakitan na yan.
Pero anong ginawa nila kay Colonel Grijaldo, di ba? Bagong opera pa yon. Sariwa pa yung sugat. Anong ginawa? Dinala pa doon sa Station 6. Hindi lang nagsalita ng laban sa mga Duterte. Kinulong nila. Ay nako, talaga naman. Ang talaga. Pagkalaban ka talaga nila, wala kang magawa. Sino ba si Piatos? Yun? Chicheria yun. Kinakain yun. Paborito mo yun, di ba? Ifbitist, Sid Hi. Ayan. Magandang hapon sa iyo, boss. Ifbitist. Marami ng troll, Ayan. Palubat na tayo, 15% na lang. Ayan, konting minutos na lang. Bakit may dudunggang si Sara? May dudunggang? Ay, di ko. Tanungin mo, TY Tigas. Hindi ko alam yun, Tanungin mo nga, baka naman pwede tayong sumali diyan. Buo tayo ng dudunggang. Tapos ang ilagay natin, tirador ng kaning lamig. Lahat ng pensyon talaga, kahit sino pa pangulo sa pensyon, walang kampihan. Ayun ko ano bang pinagsasabi nun? Pag 60 years old daw, magkakapensyon na. Baka ngayon lang nagising yun. Ano na ba nagawa ni Sara? TY Tigas. Ang vice presidente, walang mga yan. Wala talagang magagawa yan. Kasi ang vice presidente, spare tire lang yan. Pambihira ka talaga. Fake news peddler yan, boss. Hayaan mo na siya. Mag-comment lang. Kaaga. Kagigising lang yun. TY Tigas, magtanong ka about dudunggang. Hindi, TY Tigas. Kausapin natin si BP Inday Sara. Tayo ang mamumuno dyan sa dudunggang. Tapos ang ilagay natin doon sa dulo, tirador ng kaning lamig. Saka ka na magsabi ng kaso si Tore pag attorney wag chismis yung ipagkalat mo. Naku, hindi yan alam mo, boss Jose, hindi chismis yan. Puntahan mo yung ni attorney Israeli tutor yun. Puntahan mo para makita mo kung anong mga ikinaso nila. Si attorney tutor yun ang nagsabi niyan. Iniko ko lang. Manong, isa kang malaking B. Talaga naman ito si Boss Jose. Mas B ka. Ikaw ang nandito, nakikinig ka dito. Talaga naman, mga wala talaga ito sa hulog. Marunong ka bang mag-drive? Hindi nga, kasi nga nakaupo lang ako dito. Mamaya pa ako mag-drive. Nakiupo lang ako dito. Talaga naman talaga ito si DMTV Macau. Magandang hapon sa iyo. Ayan, mega love shout out. Talaga ito si Boss DY Tigas. Paano nga ako mag-drive? Nakaupo lang ako. Ikaw talaga, puro kakalukuhan talaga, mangurakot lang, trabaho ng BP. Talaga ito si Boss Vinson. Anong mangurakot pinagsasabi mo? Adik yata, yan po ulit-ulit. Mura mabilihin sa Davao. Pambihira ka, Boss TY Tigas. Paano magmura ang bilihin sa Davao? Dito lang, magkano na ang kilo ng bigas? 60. Nagbabasa lang ng comment, boss. Sige lang, DMTV Macau, salamat sa iyo. Pambira talaga ito si TY Tigas. Puro kalukuhan na sa isip nito. Bakit yung Davao ba nakahiwalay sa Pilipinas? Bakit baha sa Davao kahit konting ulan? Naku, huwag kang magpapaniwala dyan.
Huwag kang magpapaniwala dyan. Puro kamaritis yan yung sinasabi mo. Nasa Pinas ang Davao. Boy, kaya damay sa malamigas. Di ba? Gusto na nga maghiwalay ng Davao. Ayaw naman ng Metro Manila. Gusto na nga humiwalay ng Davao eh. Payagan nyo. Sabihin nyo kay Pangulong Marcos na ihiwalay na ang Davao. Tapos sabihin nyo, Pangulo, pahiwalayin mo na ang Davao para malaman natin kung gaano ka talino ang mga Duterte pagdating sa pamamalakad. Yan, sabihin nyo. Sabihin nyo kay Pangulong Marcos. Hindi nga. Talaga naman ito si TY Tigas. Aywan ko sa'yo. Libre magpagamot sa Davao. TY, baka gusto mo. Rabe, oy. Bakit binabaha ang Davao? Ay, naku, wala na tayong magawa dito. Wala na tayong magawa. Mayroon pa tayo 71 na nanonood. Rosalina Misahon Tana. Anong Tana? Anong Tana naman? Tahana? Bakit? Jun Bungat Mindanao po nakakasakop sa Davao. Tama. Kaya binaba ang Davao dahil nasa Pinas na siya. Tama. Ay, nako. Oy, 5 minutes, 5% na lang ang ko. 5% na lang natitira sa ko, baka hindi ako sa inyo makapagpaalam. Kaya punta ka Davao, puro balik-balik na comment mo pag-asar lang pildi ang magalit. Huwag balat sibuyas. So, di ba? Yan na natin yan. Hindi. Ganyan lang yan si Ganyan lang yan si Boss TY Tigas, Boss Aga. Benson, moderator na troll. Talaga ito si Boss Benson. Ayan. Naniniwala ka, nandito ka eh. Kung hindi ka naniniwala, wala ka dito. Magpapaalam na ako, baka hindi ako makapagpaalam sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, 2 saludo sa inyong lahat. Ayan, Boss Benson, matulog ng mahimbing para kinabukasan malinaw ang pag-iisip. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nakijoin sa live na ito. Kay Boss Rabe, kay Boss Aga, kay DMTV Macau, sa lahat ng dumaan. Ayan, pagpalain tayo ng Panginoon. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calonod. Mega love shout out sa walang sawa yung suporta. Ayan, maraming salamat po. God bless us all. Mapagpalang hapon po. Huwag magdruga. Maraming salamat po sa inyong lahat. Boss Benson, maraming salamat. Bisita po kayo sa susunod na live ko. Bigyan ko kayo ng malupit na jacket. Gusto mo, bigyan kita ng t-shirt, Boss Benson. Namimigay po ako ng t-shirt. Sa susunod na live ko, pasyal uli kayo. And maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. At God bless us all. Ingat po tayong lahat.